Hi guys, good morning. Dito po kami sa Pangasinan in Malog. Kita nyo naman guys, oh, no? Wow, galing oh. Ganda ng view guys. Yan, waterfalls is in the house. Yan, kasama ko si Bleng. Bleng, si Bleng Bleng Bleng. Hello, Bleng, hello. Ayan o, kasama ko si Bleng. Dito kami sa, kita nyo guys yung view dito, no? Napaka relaxing. Kita nyo naman, no? Shout out sa mga mahilig maligo dyan. Ayan o, kita nyo yung sa likod ko guys, na pakita ko lang sa inyo yung wow, I love nature. Kita nyo naman, no? Ganda. Ayan, may ano dito guys, may ang tawag dyan, yung puntahan ng mga tao liguan, no? Yung Antong Falls, kaso sirado ngayon dahil pandemya, no? Pandemic, pero grabe, no? Napakaganda ng tanawin. Time check 6 a.m. ng umaga, May 31, 2021. Yun, no? Wow, kita nyo, napakaganda. Ayan, so back to falls. Galing, no? Try ko maligo dyan mamaya na. Kumusta kayong lahat guys? I hope nasa mabuti kayong kalagayan. Ayan, no? Yan. So pumunta lang kami dito sa Pangasinan kasi may susunduin kaming gagawa doon sa bahay. So bukas babalik na uli kami. So kita nyo guys, I love the nature. Yan, no? Galing, no? Wow. So maliit pa lang yung ilog. Ayan, kita nyo yung background ko. Yan ang alalay ko. Alalay, bleng bleng. Bleng bleng, bleng. Bleng, bleng bleng. Bleng. Kanina nakawala eh. Nakawala kanina, habulan. Habulan kami guys. So, yun lang yung ganap today. So, I hope nasa mabuti kayong kalagayan lahat. Yan, oh. Ganda, no? Ganda. Wow. Sarap kaya maligo dyan. Oh. Love it. Ayan, ah. Ay, ayan, kasama ko si Bleng Bleng. Bleng Bleng, say hello to them, Bleng. Say hello to them. Bleng Bleng. Ayan si Bleng Bleng ko. Ayan. Alalay ko. Ayan. May Bleng Bleng ka. Di ba, Bleng? Yan. Napakaganda ng tanawin. Yun, oh. Wow. Sarap. Sarap mamasyal sa mga ganitong nature, no? Talaga naman. Bleng bleng, say hey, hi to them. Bleng bleng, bleng bleng, bleng bleng. Yan, oh. Yan sa likod ko guys, puro mga puno. Yan. Si Bleng Bleng ang kasama ko. So yan lang guys ang ganap today. And yun lang. Again, I hope you are doing well.
today. And see you around. Yan, yan, yan. Pakita muna natin bago tayo mag-end. Pakita muna natin, Leg. Bago tayo mag-end. See you around. Ayun. Lalapit tayo. Uli. Bago tayo mag-bye-bye sa kanila. Yan, lalapit ulit tayo. Lakas ng agos. Ayan, oh. Yan. So, di ba napakaganda na? Yung tubig overflowing. Wow. So, that's all for today, guys. Ingat po kayo palagi and God bless you all. This is your ML Pipa channel. Bye-bye. Yun, oh.